few moments later. A few moments later. Loslos ninyo girls! Loslos ninyo girls! Loslos ninyo girls! Loslos ninyo girls! Mga gwapo rin inyong chatan. Tanawa na lagi oh! Bago ba yung ingon? Kaya, hanap mo yung chat eh. Tanawa na lagi oh! Bago ba yung ingon? Kaya, hanap mo yung chat eh. Ang ganda mo yung mga likod ni